This morning mga kapuso atong makauban ang usa ka sikat na chef ug puso na pod karon sa mga sikat na content creators gikan sa Tagum City. Friends, please help me in welcoming Chef Chad Cacanando. Good morning, Chef, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Doing well. Medyo okay naman lahat. Chef Chad, let's look back at how it all started. Has it always been your dream na maging isang chef? Well, actually, ang first dream was to be an architect. Pero nung tumagal na when I enrolled college, hindi ko alam. I think it was a calling na parang tinatawag ako ng mga gamit sa kusina. Alam niyo yung mga kutsilyo, yung mga kawa, yung mga ganun-ganun. So I ended up enrolling myself to culinary, and then everything went well. So hindi ako nahirapan masyado sa school. So yun. Yep. So that was exciting actually. All throughout your journey, unsa ba ang isa sa mga best experiences nimo as a chef? Oh, best experience was makita ko yung sarili ko na masurpass ko yung mga challenges during the course of my culinary, diba? Tapos syempre makamit ng mga yung mga up na ng mga chefs, yung mga positions na yung may mga magandang experience na sa culinary, and makakuha ng mga tips, mga advices from them. So, yun. And now, usa na ka sa mga sikat na mga content creators sa social media, what made you decide na mag-upload ng mga videos mo online? Well, actually, dili gyud siya sikat. Medyo nailado lang gamay. Pero, naka-decide ko na mag-upload of videos because to influence other aspiring culinary students, may siyang students, makatabang ba to help them para ma-boost yung confidence nila, para mabigyan sila ng ideas kung paano ba yung life ng chef, paano ba ganito, hindi ba easy lang ba or ganyan ba. So yeah, that was the goal, to help them. Kasi maraming nagtatanong sa social media ko na paano ba ang chef? Easy ba, ganyan, mahirap ba? So, sa social media ko, binibigay ko lahat sa kanila mga ideas lahat. Very impressive yun, kay binilyon na ang view sa imuha mga videos karon. Yung sa pud ba nimo pag-come up o inaani nga style ng mga videos? Wala. Actually, natural lang talaga siya. Like, kunwari, yung isang video, pagising ko sa umaga, magluluto ako ng pagkain ko, like my meal, my typical normal meal, breakfast, lunch, or dinner. So syempre sa bahay lang ako lang man na mag-isa dito sa bahay. So record lang ako sa phone, tapos kung ano yung sinuot ko galing sa bed, yun din yung sinusuot ko sa video. So normal lang. So siguro yun ang nagustuhan ng mga tao. Kasi natural lang ba? So ganun lang. Pero hindi ko na-expect na magustuhan nila yung mga videos ko. Alam mo yun, I'm trying to use my experiences, being a culinary student before, tapos graduate, went to United States for my experiences, and then so mga ganun na bagay ba. So naisip ko lang na what if gamitin ko siya sa lahat ng social media accounts ko to influence people, to help them na ma-boost yung confidence nila ba na kung kaya ko, kaya din nila. Kasi I came from yung mahirap lang din kami. So, yan sinasabi ko yan sa mga followers ko na mahirap ka man o hindi. When you have a dream, go for it. Ganun lang. And now, what's next po kay Chef Chad? Oh, well actually, syempre to upload more videos para ma-entertain yung mga tao, yung mga friends natin dyan sa social media, mga nakababad sa social media. Tapos, I'm actually looking forward for mag-study kasi ako sa Canada. So looking forward ako to go to Canada for my master's in culinary. So syempre, to add more experience and mga learnings ba, to gain more skills and knowledge in terms of culinary. Kasi I have a dream of, the positions in culinary. So yan, target natin yan, target lang. Pero sana gusto ko din actually magstay lang dito sa Pinas. So dito magtrabaho, yan. Pero may
mga bagay talaga na kailangan nating pumili ba, like kung saan ka pwede, kung saan ka nababagay. So ganun. And to conclude this video, Chef, kung ikaw ay isang ulam, ano ka at bakit? Siyempre, yung pinaka-paborito na lahat ng Pinoy, humba, pork humba. Kasi kung ako din, kung napupunta ako sa mga birthdays, sa mga handaan, fiesta, gano'n, ang pinakauna, target lang talaga yan ng humba. So, paborito na lahat ng Pinoy. Humba. Walang tapon di ba? Daghan kaayong salamat, Chef Chad, for starting your life and journey with us. Thank you again for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. Maraming salamat. Daghang salamat kayo sa inyo. Salamat sa tanan for having me. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.